Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupagan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulok, tan kaantabay. Susari manangilaban at kanupagan tan kawayangan at saray umbali. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay! Naringalan, Lunes hanggang Biyernes, alas 8 hanggang alas 9 nakabosan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay! Good morning, Masanto, San Mabig, good morning, Langulad, Balang, Sinansakay. At sa 28 la, da bulan na Oktobre. Agaw natan na Martes. Wadjala sa programan pitalaran nyo, manlapo da sayan oras, hanggang dalas 9 na kabwasan. Programan pakarungalan na saray balita impormasyon. Serbisyo publiko tan saray matuan liknaay balay. Alop kantabayo saray kapaborito yo amigo yo RJ Beray Jimenez at your service always. Tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Yan aspeto technical engineer Nexon Dakal. Musakila namin ditan pinablimiran dumarangal. Aray masaksak ba yung lada sementeryo pian manlinis. Od syempre unyaran na panaon agaw. Patagaw, antis na pangan-selebra na undas. At talaga na kamyamay matlaray unladtan at sementeryo. Yan adya duntan at linisan so lubuk. Nasaray andilad bilay kapamilya. Nagagi inarod at bilay. Musamot laray makukuli. Na kabyangan na saray manuulay at ating tanagagik. Naramay talagan ng ganton oras at watan ni Rad munisipyo. Piano maiter na serbisyo. Kada saray pinapablin panlilingkuran. Kada syudad na dagupan na kamyamay so misal salamat. Dakinan na Presidente Bongbong Marcos. Satay simbabin na ayuday and distribute dala at ating tanagagik din karuman. Satay ibalaga manaya Engineer Nexon 10,000 sakay mga watt na satay ayuda. Siyempre no nilista kayo. Sigurado si kayo at talagang adalap. Kasatan niya interi ayuda para da sa ramay biktima na nandurumaran na sagsagan ulan sa may bagyo tatang tanagagik. Yada sa syudad na dagupan. Kanyan na hayahay ang buhay ngayon ng mga nakatanggap. Pero yung mga hindi nakatanggap, magtatanong, ba't wala kami? Sana all kwandaman. Pero antak, limited limited. Aliwa mata amin, tatang tanagagik, di ba? Wala ramay nagasalinap na danom o kayong masyado napiktado nasatay dala pag yung matlaan na pun. Talaga natanat intended para da sa ramay biktima
nasayay palabas iran na bagyo at ateng tanagagik sa importante wala susimmabi para da sa ramay talagan man kakukulan na sayuntan iran na ayuda malagpatan tungtong ituan no talagan salinap kay danom pero no dengalan mo lante kasi usually say nanawat labat at ripak-ripak, di ba? Dan no kwintaan mo may iter na sa DSWD ang kapoy kantidad tun 1,000. Kanya na jada pakarengal na saray kabalayan no 10,000 kwa mo balag kwa mo. Pero no talaga napiktado ka na delap kada sa may pigay agaw ya salina kay danom o di no wala ni napag mo napigaran kulang ninsan siya. Pero ang kamanuntan at siyempre kami salamat ira dakinan na Presidente Bongbong Marcos nawalatan niya pundo yan release through DSWD ay para sa ayuda na saray apektado na delap. Pero siyempre, ag mo na iwasan, taliwa mo ta amin na indan niya wala ray man reklamo. Kanya na mapapasana all na lang sila. Arumnira na impormasyon na balita, 40 minutos kasumpala na alas 7 at kabosan. Araya kabiyangan na otoridad at aka-alerto. Kada sayay pangabot na undas kanya na iterdamot so saramay pangiter na assistance sa saray motorista. Dana say pansiguro yang kapuso nagawa ng tukaman yung insidente. Kada sayay pamalabas na undas. Itana da Metro Manila talagang nagkakapuno na po yung mga sasakyan na mga papuntang probinsya. Tando ko ya long weekend tatang tanagagi. Yada nalatay informasyon pigara ira na kabiyangan na pribado ira na kumpanya. Wala da sara eskwilaan so manhaf dilara no agaw na Huwebes. Tapiano januntan at naindan na pangkanaunawa iray trabadoris da ay makasempet dasay probinsya. Kanya na jada Huwebes at Karakal dasarayan pribadong kumpanya. So manhap dimot lara. Tabiyernes it's a holiday. Deklaratan tapya jaduntan at naindan na pangkanaunawa. Iray kabaluyan yawatan yung mantatrabaho rarawin pa sa lolad Metro Manila ay makasempet at pian na bisita mo tira may andilad bilay ay inarodad bilay tatang tanagagi. Tantumat say kapulisan at manggagawalara na say contingency plan lola da saramay api tutungtung da saramay barangay official lola da saray tanon da saramay awalan na marakal iran simenteryo iran baloy yamin niya baloy walay simenteryo to lola da satay traffic rerouting kanan siyempre pangantabay da saray motorista this early at atang tanagagik at kawiki kawanan la so pantutuyaw na saray kabiyangan na kapulisan kana say LGU kana say barangay officials piano jaduntan at na plancha ay maong so samay pangiter na serbisyo da saray kabaluyan ulat sa ramay pangiter na untan iran may assistance sa saray motorista kaya januntan at naiwasan sa antukaman iran kabiyangan na insidente na saramay bawal ya pantutungtungan dalaratan ya saray at nayarin ipaskilda da sa simenteryo ramay gadapag awitan gawaan ditan at sa loob na simenteryo. Aromnira na pantutungtungan at ating tanagagi kada panamaglay na saya na programa.
Kada nani at narengalan timot so I'm pituyaw dakinan na Simpelco Manager Rod Corpus. Wala dasayay katarian damot, dasayay pangabot na undas sa tatang tanagan. Talagan na say serbisyo na kuryente tawadan niya iter ya marakep. Wala da saramay wala da simenteryo iran na lugar tatang tanagagik upasen. Nga dita na dasay balay na binmalay kapingan labatla at pigaran poste. So impalagay dita na dasay municipal cemetery na balay na binmalay. Ya personal ya inasistian na Mayor Pet Merera ditan mismo at sa Campo Santo. Kapiano jaduntan kwanto at maliw-liwawa. So loob na Kapusanto sayay pangabot na undas watan mo so Simpelco Manager na saya balay na binmalay at saya kabiyangan na Simpelco at may tataryamutla na samay nayari na gastusan na walay budget deliberation damot at atang tadagagi. Kanya na sikiran na member consumer na say Simpelco. Si katira ya manusar na say silaw mambayar tayo on time. Manaya billion of pesos ismat so babayaran na say Simpelco. Saray power provider na say atay line distribution na tatang tanangagik lawla sa NGCP. No agtimat mambayar on time tumot so ibayar daoy tan isaliw day kuryente ay. Yan dapat at talusan timot at atang tanangagi kaliwan samay no pultutan dakile silaw yang gapi panangasi yumot kwanyo. Kasalanan nyo kinakayo mambayar on time actually say palugit chater na Simpelco at agaw labatla pero wala ra may 2 bulan. Sakay bulan, 2 bulan, may kasira. Wala po makasimot lang ay. So manager na sa Simpelco at nanaindan mo't nira na palugit hanggang si Karaso makabayar, si Katayo makabayar. Pero talusan tayo manaya, yajad sa tayo ibabayar tayo at si Katutan mo so pangaalanda na sa isasaliw tayo'y kuryente at atang tanagagi. So hanggang nagugunuyan at napi tuyawan o dino narengalan nyo so impituyaw and sa General Manager na sa Central Pangasinan Electric Cooperative Engineer Rod Corpus. Hilirane sayay santak walalay akulong prank labat amo man so arengal ko Facebook santak walalay akulong saramay nabibitla irana kabyangan na saray kontraktor saray kongresista ya sangkot dasatay ghost project nasay so flood control tatang tanagagik pero sa kwang kumot na nimbaga da siya akin ay di medyo mabaybayag ni ta siyempre amin ang dasirin niya si karay ng kasalanan di amin iratan denial ay iburida so sa impantakuda at sa kaban na gobyerno yan aliwan tampulan mo't wala ra may napapal saan siyempre walay karapanan damot yaman depensa tatang tanagagi. Kanyan aya at talagang na dapat himay-himayin po natin yung ating mga nakukuhang impormasyon lalula saray umbalay wag tayong tampol mangiter na konklusyon kung paano aya at nayarin na nagagamit labatla dasayay politikaan na tatang tanagagik
ayan issue at nagagamit labat-la sa politikaan ta siyempre antayo at ay 2028 yamanasing gerla tatang tanagagik maganggano'y taon ko mo ba 2026 la natan ni Oktubre la Nobyembre Disyembre tulong sublay ay 2027 preparasyon tanataon da sayay presidential election na tatang tanagagik. Yan ang paano atanya agno flood control fiasco at usaran labatla da politikaan kaskasian sumadlang people ya Pilipino tatang tanagagik. Yan na napagaya at walay pansumpalan to antis ay unsabi susatay 2028 election pag walaray nakulong walaray nadusa ay nako walang mangyayari dito pati yung mga talagang alam natin na disigido nalinisan ng gobyerno good governance unti-unti na silang sinisiraan lalo umbabalingit lay ngaranda tatang tanagagik manukan system laya ay kanya-kanya lan amay estratehiya kanya-kanya lan demolition job batatang tanagagik da saramay totoo wataniran na nayarin na maksil may umbabalingit sungaranda tatang tanagagik kanyan dapat mapanuri po tayo talagang naulaw kaladya agmulaan ta so panisyan mo lalo lanatan na wala so umpapawairam balita dasaray ibabagadamot banget ng Mayor Magalong ayan tulaya naulaw tila saya. Good morning partner. Ay, good morning partner. Good morning Matt. Saray manangan tabay nalik na ibali. Medyo kala? Medyo kasilme de isa. Ibandom pa na. Good morning! Aratan mahinay dating tutan. Mikropono. Makabigyan ka bosan. At sige namin natatong tanagagik. Tani, kumusta dalan? Mawaya-maya. Matraffic. Matraffic na although bakasyon lang na sa Rio Gugaw at public schools kapabrito ajay. Wala ni kasi urong at sa Rio private schools. Wala ni. Hanggang na 29 to 30 ang so samay urong da kapabrito ajay. At kabansag na satay atay pakakaulo mo. Ni at satay issue. Nya so sakaya makapaulaw. Timagay halamat. So presyo na gasolina. Tan may 2 pesos. Gini 120 so intagin na presyo na gasolin. 2 pesos so intagin na presyo diesel. 1 peso and 70 centavos per liter so intagin na presyo kerosene. Kanyan may 53 karuman presyo na gasoline natan 54.20 la. Kanya na may 300 manager ang pula. Sulit laman daan niya rate. Agla unat play iman. At sarayan na panahon. Yes. Kasi di ba per kilometer kwintam may batik to may luganan mo. Di no pigaray consumption ton per liter, di ba? Yes. No natagay di na arumat. Plus aman ni kinay amay gumam napudpudadalan maintenance luganan. Plus amay makina na luganan siyempre na pero aray matatakaw da gobyerno aray pikit agdatan nalilik na so aratan so yatagay na presyo sa saliwan aking kamaw akin ay gana upot may pikit da gana upot may akayatol ang gano pigay taon akayatol o akaamot anti gabay mon panangibit la ang gano ang tulad tan kapaborito ajay sa maatol ka walay nabagot mo no walay inyamot mo walay naguyor mo sikatuman so gabay tinibaga andyan na dakal lante so akulab da andyan na ang gano antoy atagay na presyo sa saliwan agda nalik na kami apektado kuanda pero saray madlang people
Saray walad laylayan nya kwanda apektado. Tanay matagay so gasolina, domino effect, di ba? Pero arami agawa na 10,000, may bibit lang mo ni ma'am. Oh, wala rin 10,000 Ay, malikot iraman. Malikot iralante. 10,000 pesos. Kanyan salamat, PBBM. Sana all. Kwanda man ba? Say kwanda mo lanti-lanti ka paborito, Jay. Maong may PBBM, tamang internet 10,000. Pero kyan, aliwan namin. Aliwan namin. Era may kilabat, adalap. May adalap. Si Kwang ko na ni man, kapaborito Joseph, siguro na dengdengalan nyo 10,000. Pero no ay balag ko nyo. Pero no talagang piktado ka na dalap, malag. Malag, of course. Ay siyempre, no, ganay may tagar mo, mali kay tagar natin, mamablay. Pero at least malikot ira, to wala 10,000 da. Yes, oo. Sa pitalaran da balot natin kapaborito, Jay. Wala ni Siren. Natani. Akin, dagupan labat. Akin sinakwalikas ni Madbali mo yun. Walay indeclare dan. Walay declaration na state of calamity. No, sa isa ko LGU, non-declare na state of calamity. Walay pundo. Walay ilaluan mo ya ipawaydan pundo. Ya atan niya pundo at iter at sare totoo na piktado in the form of singasate panangiter na cash, either cash o dino ayuda. In kind. Sardinas, banangan. Kwanto ka paborito, Jay. At tantam sa ilik na andari tutulan ti, maong ni PBB mo, alala interto, 10,000. Maong lay DSWD, tangiter lari kahon-kahon. Walay markatuman eh. Kahon-kahon niya. Akin ang kapo ni Dagupan si Ren. Katutan so pitalaran da. Pitupot da at siyak mo't ay ako ang tabot. Kung ito pa yura. Paano walang mutla? Galabat alikas. I know. Siyempre, no masayang isang no satay pangitar ng PBBM at aka-posted social media at ay ipanangitan na DSWD at aka-posted social media akin may naman bilang akin may butang na syudad balot aka-posted social media. Why not? Apay akin, bakit? Baka ganito yon. Hindi kaya ito iniisip ko lang, kinakapa ko lang. Baka naman yung pagdeklara ng state of calamity hindi naman solo sa pamimigay ng mga ganyan, pagkain. Baka inilaan sa pag-rehab ng mga apektado ng baha. Pwede kaya? Pwede Rehab? din? What do you mean rehab? Halimbawa, sing agnay may dalan mo, tagaranda, say pundututan, malapod sa may calamity fund. Hindi kaya pwedeng ganun din. Baka iniisip lang natin na baka ang alam natin pag calamity fund para lang sa mga relief goods. Para lang ba doon? So kasi ang calamity fund kapaborito Ajay. Parang emergency. Gagamitin mo lang pag may calamity. Pang emergency. Pero kung gagamitin mo sa infrastructure project, iba yon. Iba naman yon. Baka, sino ba ang natin para matawagan? O kaya, kung nakikinig, yung kung sino man in charge. City Welfare Development Officer natin. Sino ba? Kilala mo ba? Hindi ko nakilala kung sino. Kaya yung pwedeng spokesperson kung hindi pwede si Mayor Belen, busy, para may masagot. Dahil tinatanong sa'yo, di ba? Bakit hindi namin naramdaman? Yung pag-declare ng state of calamity. Ang tanong nila, where is the fund? Nandun, may bilay na bangus. Ay, pala yun? Ulitin natin. Pukok pala yun. Fund. Supundo. If you are referring to FUND. Hindi yung pukok. Abalang ko na may FUN. Ay, nako, ang dami dyan. Pero, ewan ko kung may bulos. May bulos. Di ba? Nasaan? Yun, tinatanong nila. Yun ang tanong. Yun kasi, ang tanong pag, nila. ito naman, kasi pangalawang beses na to, na nag-declare ng state of calamity ang syudad dahil sa nagdaang bagyo at pagbaha. So, saan ginamit? Yun ang tanong natin. Ayan, nagtatanong taong bayan, Mayora, o kaya kung sino man yung spokesperson. Yes. Pwede na saan ba talaga? Nasaan? Para matuldukan na. Kasi ang totoo naman na
nababasa ko rin sa post, nilalike ko nga Oo. yung DSWD, dahil nung nabasa ko yun, alam mo, ang damdamin ko, at least nabigyan. Okay. Of ng, course. may Taganoy laman. Araman, Yes. so talagang biktima na delap. Pero may impang-post siya at galing sa Calamity Fund. Yun pa yung Yun ang hinihintay. Yun ang hinihintay. Ay, nako. Wala pa ba talaga? O sana ma-post naman hindi para... lang na-post. sana ma-post naman para makita natin. O kaya malaman natin At least may confirmation. Wala bang mga press release about that? Ang CIO, wala ba? Tanungin nga natin sa CIO. Sino ang CIO natin? Padalhan tayo regularly ng press release. Para at least yung mga nagtatanong, masagot naman. Yes. Dahil liknaan nila yan. Oo. At bilang mga taxpayer na talagang Ag muna agkalad si Kara. Yes. So, manunot, manisip na pantupot, no inerla, so kulanto, may pundo. So, maganda at yun ba mga selected cities lang at municipality? Yung binibigyan ng 10,000 ni PBBM? Ng PBBM. Yun ba siguro yung most affected? Parang ganon. Discretion kasi ni PBBM yun Ay, sir, PBBM. Sana all. Sana all. Kasi mapapasana all ka. Mantakin mo 10,000. Kaya panawagan din pala, Kapaborito Joseph, doon sa mga nagsasamantala na nagsisingit ng mga pangalan, maawa naman kayo. Sa mga talagang apektado. Dahil ayon sa aking narinig kanina, may nagsingit? May dalawa daw na mahilig sa mag-asawa singit? na sumingit, hayun tuloy. Imbis na nakakuha yung isa, dalawa sila na tinanggal. nakakuha? Hindi, tinanggal. Ay, tinanggal. Dahil sumisingit. Yung mga tagalista, be sure na talagang dapat yung isa lang sa isang pamilya. At saka yung mapagbigyan, yung talagang dapat bigyan. At saka dapat yan spread the sunshine. Yes, at sa mga talagang apektado. Pero 10,000 parang malaki. Malaki. Parang ito na malaki yung pangako. Sino yung matutuwa ka na rin natatanggap ng 10,000 yun, Kapaborito J. Ang tumupad sa pangako ni Senador Cayetano na 10,000 na ayuda. Ito na, natupad na ni Presidente BBM. Di ba, maalala mo? Kasi nga naman, Kapaborito J, tutulong ka na rin lang. Lubusin mo na. Lubusin mo na. Yes, kasi kung magbibigay ka ng 2,000, 3,000, pinasaliw to may 2,000, 3,000 at sarayan pa na unay. Wala nga pampariban. Ano ba yun? Untan lang ka mabli na sari sa saliwan, Kapaborito J. Hindi, saka kung buo mong matanggap yung pera, marami ka magagawa. Oo. Pwede mong ipuhunan yun. Yung ang Queen of Tunay, di ba? Nabalita ko na sa iyo. Banggit ko na. Nagsimula lang sa puhunan na 2,000 pa mo kita pa. mo yan. Yung taga sa amin, nagsimula lang sa sa apat na, alam mo yung agamang? Apat na, alam mo yung lata ng biskwit? Yung biskwit yung na square? lata. Yung square. Apat lang na ganun. Nag-umpisa. Ngayon, drum na. Milyonaryo na. Maka-bilyonaryo na. Sa pagsisikap. Nasa pagsisikap. Kaya ako nandito sinasabi, dahil nasa atin ang ating pag-asenso. Di ba? Yes. Kaya yung 10,000, pwede kang mag-umpisa. Yung kalahati, negosyo mo. Pwede sa 10,000 kaya mas maganda yun at naibigay. Pero, siyempre, mapapasana all ka na lang pag ganito. At sana, Kapaborito Joseph, ang nabigyan, yung talagang dapat deserving. Bigyan. Yes. Baka may nakalusot dahil malakas kay sige, konsensya na ninyo yan. Magbabalik po kami pagkalipas ng ilang malagang paalala. Ang puta-putang irang balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang irang sunata. Dame yung Son ang puta-putang irang informasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! Yes! US
US-formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, riding in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number one pop music station. Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag na saray dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Anjet Maluwad, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Tuloy at ating tanagagik so lik na ay balay kaulap kantaben ni siyempre sa rin magtaryuran ka paborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tana sa magtarilingkor magtaryon ka paborito Joseph Kanilang Bakani. Alas 8:08 lahat ating tanagagik aliwan anonsyutan. Insan we only have 58 days more to go. Okay, 8-8 kapaborito day, ha? 888. At balat at sayay 8 natan manayan to, ha? 28. 8 malay oras tayo. Tan 58 iaagaw ni so nakagaraan anti siya so, man Christmas. So gabi starring so 8. Starring so 8. Maswerte numero 8. Pero malas at saray ken. Walay bisikleta. Tay 8. Akin ay. Tano na 8 daligda, disgrasya. Ege. Duga-duga mo. Tapos frequency tayo is 88. 88.1. 88.1. And by the way, mga kapaborito, dyan say ay pamalabas tayo na undas. Wala so nagawa sa may traffic rerouting. At syudad na Dagupan, para sa All Saints and All Souls Day, abasa tayo manlapo Dagupan City Police Office. Akala ko Dagupan City Information Office. Nga po, Dagupan City Police Office so traffic rerouting scheme manlapot effective to October 31 yaanggad November 1. So Friday tan. Friday yaanggad Saturday. At sa affected areas ibasa ta kapaborito RJ CBD area. Ano? CBD area. Anto tayo CBD area. B D area. AB Fernandez Avenue, corner Burgos Street, AB Fernandez West, Zamora Street, Galban Street, Rivera Street, and Tansay Amado Street. Jatbunuan area sa apektado ya area para si Street Tan Ayusip Road. Natan. Traffic rerouting. PUJs are advised to keep left side at AB Fernandez Avenue including modernized jeep. For public utility vehicles, modernized PUJ minibuses from the west direction, dalan kayo at Tapwak Road. Ara may PUJs must take Perez Boulevard, turn left at MH Del Pilar Street, San kayo unkawigi at AB Fernandez Avenue, in San Casabillo di man at AB Fernandez Avenue, corner Burgos Street, liko kayod kawigi, back to destination via Burgos Extension Tapwak. Okay? Araman balot Solingayen, traditional PUJ, manlapod Perez Boulevard, liko kayod kawigi at Rizal Street, turn left AB Fernandez Avenue, paunlad at Burgos Street via Tapwak towards destination. Okay. Para sa may public utility vehicles from the south direction, araya may manlak po at Malasiki, Bayambang Tan Kalasyaw, manlapot Kalasyaw Karanglaan Road, dalan kayo at MH Del Pilar Street, kawigi kayo at AB Fernandez Avenue, insan kilamat on kawigi at Rizal Street, insan kayo umpaway at Perez Boulevard, back to destination. Para sa may public utility vehicles from south direction, aray may manlapot Santa Barbara. Manlapot Santa Barbara, dalan kayo at Old de Venecia Highway, insan kayo on Kawanan, paunlad Maluwod, Banawang, Papaway at Perez Boulevard, insan kayo on Kawigi at Rizal Street towards AB Fernandez Avenue. Insan dalan kayo at Burgos Street Extension, uli ko kayod Kawigi at Caltex, and then turn right at Gilig Street, paunlad Maluwod, Banawang. Yan. Araman balot sa manlapot San Carlos City. Manlapot Kalasyaw Karanglaan Road, dalan kayo at MH Del Pilar Street, Kawigi, insan kayo on Kawigi at AB Fernandez Avenue, insan kilamat on Kawigi, Casabillo at Burgos Street, Papawayla at Burgos Extension, then turn left, Diman at Caltex Gas Station,
formerly Caltex gas station, taliwalan ang gapulami Caltex ditan, papaalagyan dala na Julie Bibi. And then turn right at Gilig Street towards destination. For public utility vehicles from the north direction, araya may manlapod Bunuan Gaset, Bukig, Tanbinlok, manlapod tanod Arellano Bani, kawanan kayo at AB Fernandez Avenue, insan kayo kawigi at Galban Street, paarap at Perez Boulevard, insan kawigi Kilamat, paarap at MS Del Pilar Street back to destination. Bago as is. For public utility vehicles, manlapod east direction, aray may manlapod Salisay, Tambak, Bulusan, Tanmangin, manlapod tanad AB Fernandez East, Jaay, diretso at AB Fernandez Avenue, kawigi kayo at Galban, san kayong Paway at Perez Boulevard, back to destination. Nagmat abago. Okay. Sari manlapod Manawag, San Fabian, Mapandan, Mangaldan, Pusuro, Biotan, San Jacinto, PUJs, manlapod Bulusan, Tambak Road, Dalanyoy AB Fernandez Avenue, insan kayon kawigi at Rizal Street, Paway kay Perez Boulevard, back to destination as is. Agamat abago. For public utility vehicles, downtown loop tan CSI Lucao. Manlapod Tapwak Road, dalan kayo at Perez Boulevard, kawigi at MS Del Pilar, insan diretso at AB Fernandez Avenue, kawigi at san kayo kawigi at Burgos, towards Tapwak, back to destination as is. Bunuan area, di man balot at Parasi Street, kawalam at Sosari Cementerio ditan. Actually, duara may wadtan, public tan sa may private. Matraffic di man. Parasi Street, one-way traffic only. Manlapod man at BGMP Tundaligan, Yanggad CSI Bunuan only. Then Ayusip Road, from Bunuan to San Fabian Highway to Pag-asa Tundaligan only. Puro one-way. AB Fernandez Avenue, West, one-way traffic only from east to west direction only. Kayan ara may bihikulo, lulugana, manlapod going to Eternal Gardens, Memorial Park, Pantay Kumon, at dalan kayo left side only. Left side. 5 kilabat undalan at left side. No dati-rati, right side, pauna diman, this time left side laban. On AB Fernandez West. And san, light and medium private vehicles may take any of the rerouting options and or side streets not affected by the traffic rerouting. Pero ang may Amado Tapwak, gawin dan one-way traffic from east to west direction only. Ayan. So si Katuya so anunsyo, manlala po at Dagupan City Police Office, in forward na sa opisinay Puso Dagupan, Tapian Jaruntan, Nibawag at Karaklan. Ayan So si Katutay traffic rerouting tayo at saya agaw na 31 na Oktubre tan 1 na say Nobyembre. Sa mga puso din sa iba't ibang bayan feel free ipawit yung mo't iratay traffic rerouting nyo tapi na-i-announce si Mat. Tax avoidance is legal. Makakala ka paborito. Can bend the law. Kasi ito po danatan ka pa. Tayo wala interview at sinan Ombudsman Boying Rimulya. Lalamat. Talaga Talaga. Siguro everyday yung kanyang interview. Hindi ko nga alam kung bakit. Natan in-interview ato po datan so tax avoidance tan tax evasion. Anong difference ng tax avoidance at saka tax evasion? Avoidance ina-avoid mo. I-replay tila bata although tax evasion yung hindi ka nagtatax, di ba? We would like to replay labat yung interview ni Madam Luchi ba yun? Luchi Valdez Cruz. Yes, kay courtesy of Madam Luchi. Yes, courtesy of Madam Luchi. At sa aming interview to at kinan Ombudsman Boying Rimulya. Dangalanti pa mga kapaborito. Susatan niya interview at kinan Ombudsman Boying Rimulya. Plus tax evasion and tax avoidance. Tax evasion is legal.
And bend the law is not breaking the law. Tax evasion is And legal. tax avoidance. It's legal. Tax avoidance is legal, but not tax evasion. That's bending the law. What's the difference? It's what the devices lawyers make so that the taxes won't stick. So I can avoid paying taxes? Tax avoidance, we need to say, you fall under a lesser category, so the tax is not as big as it should be. It's still illegal though. No. These are legal devices. Arengal yaman. Paliwawat na may bending the law, to bend the law. No, pinukiwat mo ilay, di ba? Atap kasi say wala nuno ko ka paborito dyan. Ano mo yan? Say kwandal dyan, may tax kinda alik na anda ka paborito dyan. Ombudsman Remulla calls tax avoidance legal. But legality is not morality. This isn't clever governance. It's theft dressed as law. While ordinary Filipinos pay taxes to fund hospitals, schools, and roads, the wealthy and corporations exploit loopholes with official approval. The ombudsman stance betrays the public trust, erodes accountability, and punishes the citizen while rewarding the powerful. Tax avoidance may avoid jail, but it cannot escape shame. Filipinos deserve leaders who protect public funds, not cheer for schemes that steal from them. Kasi tax evasion is agdamay at may mo pambabayar na suston buwis. Alam mo, meron akong napanood na parang pare ba yun? Parang wag na, palagpasin na ninyo, pinuhuli ninyo yung mga kawawang tricycle driver pag nagkakasala, pinagbumulta nyo ng 500 pesos. Pero yung mga nagnanakaw, hindi nyo hinuhuli. Parang alam mo yung difference, pero meron tayong lay di ba? Tulad yan, tax avoidance, tax evasion. Sa kwanto may kumparik lang mo, inaruman nyo, alam mo, nanunutod, naluwak, lamaong kwanto. Siyempre, aral lang to lang mo, nantun talagay dapat satan. Diba? Pero may binilam definition or whatsoever. Kaaruman lang mo, yatalusan na sa Pilipino. Lante. Ay, socialist triangle. Actually, usually sa Rayman ko commit na tax evasion pero los buenos araman so corporations, araman so kakabalog ya kumpanya negosyo. Si katutay no maminsan ka paborito RJ pero los buenos wala ray empleyado at BIR ya piga-pigaray abungda gabagabaydatan piga-pigaray luluganan ara may agday di-declare sa katuan si kalaraso bahalan man doktor si karalaso in charge ito allegedly ganun ang nangyayari may nagbulgar halimbawa ikaw negosyante ka kapaborito Joseph ito yung dapat mong bayaran, i-examine nila. Titignan nila kung hanggang saan yung babayaran mo. Kami nang bahala sa libro mo. Ito na lang ang ibigay mo. Ganun yun. Siyempre, gabay ito may makanggawa. Gabay ito, kasi instead halimbawa, magbayar na 7 billion at gobyerno. Sa ipapawa yan dalabala, 2 billion. May 1 billion, gapatang tula may walad biyaya. Pilaros menos adi akatipid ni 4 billion. Yun, bakit alam yan ng mga madlang people na nakakaintindi dyan? Pero ba't hindi alam ng mga nag-iimbestiga sa korupsyon? Pakisunod nga po yan. Sige. Isan kasi yan nabanggit na rin yung tax evasion, yung evasion yung iniiwasan mo Oo. Parehas din yun Samantalang tayong mahihirap, avoidance nagbabayad ng tama, kapaborito RJ. Syempre. Lalong-lalo na yung mga nasa gobyerno, mga empleyado ng gobyerno. Matik na yun. Nabawas na yun. Yung mga empleyado sa mga pribadong kumpanya, matik na rin. Bonus na nga, binabayaran pa Yes. Inaalisan pa pag single ka. Ang liit-liit na ngayon. Ang liit-liit na nga. Paluro mo katan, 100,000 na bawas sa ikyan, 30,000, sige pa. Ay malaki 30% ay socialist triangle. Samantalang itong mga malalaking negosyante, malalaking korporasyon, kayang-kaya nilang i-evade. At walang nakukulong. Walang napaparusahan. Kunay bans. Yes. Di ba? Halimbawa, yung negosyante, ako nang basa din libro mo.
O siguro patunayan ninyong dalawa yung sinasabi ninyo. Ay abay imulat nyo yung mga mata ninyo. Kung tinecheck nyo yung isang tao, sinisita nyo kung bakit nakapagpatayo ng malaking bahay at hindi niya dinideclare yung kanyang kinikita, imbestigahan ninyo yung mga tauhan ninyo. Tanungin nyo yung kanilang salin. Magkano bang sweldo mo buwan-buwan? Is it yung sweldo mo ba buwan-buwan would be enough to provide you with a malapalasyong bahay at ilang mga sasakyan na yung mga hindi basta-basta sasakyan. High-end pa na mga sasakyan. Yung talagang mamahalin. Kaya ba ng kanilang sinisweldo buwan-buwan yan? Di ba pwede, kung ikaw na privado, di ba pwede kanilang habulin? Ayun, of course. Tumutok ka, partner. Imbestigan din ninyo yung matauhan ninyo. Yun. Kinta na ini, limara lay luganan to. Bigares yuldo to, alsika tayo. Ganon yun. Yun. Kung talagang gusto ninyo ng malinis na pamamahala. Kaya itong, medyo connect ko lang ng konti. Itong bulgaran sa ang flood control, baka ito ay eye-opener. Imbestigahan na ninyo lahat. Dapat lapag. Lahat ng ahensya na nababanggit sa mga top 5 mga corrupt agencies o ahensya ng gobyerno. May nabasa akong mga top 5. Mayroon nabasa ko na rin yun. Parang nakita ko yung top 5 na yun diba? Na mga ahensya ng gobyerno na sinasabing most corrupt. Diba? Nabasa nyo rin ba yan mga kapaborito? Wag lang sa infrastructure. Diba? Sabi ko nga kapaborito, sabi nitong isa, yung Liknanto sa kaya kapaborito Aljay. Paano na lang kung lahat ng mga magninegosyo dito sa bansa ay mag-tax avoidance? Sabi kasi ni Ombudsman na walang batas na malalabag. Kawawang Pilipinas. Nagkaroon ng mga opisyal na hindi sumusunod sa batas. Ito na yung panawagan ng mga negosyante. Sabi ni Councilor Randall Bernal, good morning sir. Talagang sinukayan mo yung talipapa dyan sa barangay natin. Bakit ano sabi niya? Sabi niya? No jail, no tax. No jail, no tax. Sa mga buhaya. Baka mag-apply yan. Avoidance or evasion. Tax avoidance. For a reason, dahil may rason. Ako yung natatawa na lang kapaborito, Jade. Pero talagang pinanindigan dun sa interview. Sabi ni coming from a public official na dapat pinopromote nila yung wag mag-tax evade, magbayad ng tama ng dapat magbayad ng tamang tax. Instead na yun ang kanilang campaign, bakit sinasabi nila ngayon sa taong bayan yung tax evasion is legal? Parang may mali. Something wrong. Kayo ho ba'y naniniwala din na something is wrong sa mga ganong statement kapaborito RJ? Balaga debatian lang. Say kwanto lang ng representative. Ipaliwawan ng kilamutan. Amigo ya Ronel de Vera. Facebook. Say kwanto ng Representative Kiko Barzaga. Taxation without corruption is an essential collection of funds. Taxation with corruption is theft. Pagnanakaw. Tama naman. Kinukurap mo yung binabayad ng people Di ba? Yes. Di pag nanakaw yan, kaya wala kayong pinag-iba sa magnanakaw, si kirang mangkukupit na buyer of waste. Tama yun. Katulad nitong mga contractors na nai-involve ngayon, pero Los Benos sa mga itong flood control fiasco. Of course, not all. Pero marami kayo na buhaya din. Wala lang ingay pimawaya listahan. Listahan na sa DPWH regional directors and district engineers na may show cause orders. Pag may show cause order, meron silang nasisiim sa'yo. Yeah. Magpaliwanag ka. Yes. Kung totoo, hindi. So may listahan na. May listahan na. Marami-rami yan. Mga ilan yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Maganda yan. Balikan natin. Sige. Para hindi tayo mabitin. Okay. Babalikan po natin. Marami to. 10. Diyan lang kayo. Baka mabanggit yung mga kilala ninyo. Huwag kayong bibitaw. Ayan. Antabayanan po ninyo. Magbabalik po ang Lignay Balay. Kaya rin ni Nasaray Pakabat ng Paimano. Malala po ni Saray Marangan Tabay.
ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandaan Town Center, Mapandaan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandaan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room, relax at their room accommodation, or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandaan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan.
Alas 8:33 oras na natin sa Liknay Balay. Kaulap kantabi ni siyempre Sari Magturiuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service. Always. Kana sa Magturlingkor, Magturiuran kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Happy anniversary Manaya at si Karadi Vice Mayor Edgar Maminta to his beautiful wife Madam Laura Lynn. Oy, 29 years damo la. Oy. Sa nasawa. 29 years lang manaanos. Manaanos o manaaruan? Manaaruan. Andito siyempre ang tantay Ken. May walay atay anos. panangasawa, walay anos, walay aruan. Okay. Taaliwan amin mo puro aruan, wala ray panaon ya nakaukulan manano. Lante pero antam tay kulkulan na sa nasawan. Wan bilang wala. Normal. Tay kwandan normal tan pangigapulamot na samit na aruan. Ay nak. Di kas mo nung babarong sumisigaw mo, di kuyungan mo. Kuyungan mo, siyempre. Puyok-puyokon mo mata. Ay una, siyempre. Kasumpal ko singa kay balon kasal. Okay. Singa walay kina honeymoon ya kwanto. Honeymoon. Kanyan atay kulkulan no maminsan. Samit na aruan. Samit na aruan. May kinmata, may drama sentimental at Pangasinan. Ay, good morning mat. Saray kabalian titanya walad Amerika. Tantamwat na natan manayad Amerika. Si board member Jerry Rosario. Tan akaulop, tan akapituyawan tura may opisyales. Nasay tan miyembro nasa may Association of Pangasinenses in America Foundation Incorporated. Kanyan malikat si board member Rosario ay napituyawan tan nakaulop irayan kabaluyan iran Pilipino ditan say Amerika. Lima na Amerika nga po aliwan may sarili ton bakasyon gasto sa si board member personal personal trouble. Board member Jerry Rosario sir na 4th District. Good morning ditan Bansan Amerika. Okay. Good morning likewise kay Madam Emma Alipio tan na barangay Basing tan siyempre sa single ladies na barangay Basing na nabihing na kunching. Madam Perla, tan si Kagawad Esperanza, tan tanumat nan Madam Ja. Yan, good morning, mabigyan kabuasan at sa kayong ditan. And kay Madam Cecilia Morante, sabi niya, good morning idol, pakigreet po kami. Yayo Yoko Batutay. Kay Clarence Villa, good morning. Ay, Jumbo, good morning. Magandang umaga. Yan. Gusto ko nang malaman yung mga gusto mo nang malaman, Mac? Bago yung panawagan ni General Manager, meron to. Yung panawagan ni General Manager Engineer. Rodrigo Corpus. Pero unahin mo muna natin yung contractor na yan. Okay. May napangalanan na? Meron. Oh? List of DPWH regional directors and district engineers with show cause orders. Paliwanag kayo Ito Gerald Opolencia, Regional Director, NCR. Manila. NCR, kamo, di doon sa Metro Manila yan. Danilo Villa, Regional Director, Central Visayas. Sige, Visayas. From Manila to Visayas. Yes. Gerald Pakanan, former Regional Director, Mimaropa. Pakanan bakit? Straightforward naman yan. Hindi ko makaliwa. Pero may show cause order. Hindi puro pakanan kasi siya. Sige. Okay. Gaddafi Tanggol. Oy. Cordillera Administrative Region. Kala ko nasa Batang Quiapo. Kala ko Gaddafi parang kwanto pangalan ng nasa Middle East. Gaddafi. Diba? Yung Tanggol. Tagapagtanggol dapat. Sige. Okay. Attorney Brando Raya, Chief Legal, Central Visayas. Pati legal officer? Raya Ano yan? DPWH Huwag nyo lang dagdagan ng manda. Ay, nako. Mapapamali kayo dyan. Baka ma-liable kayo. Sige, sino pa? Isabelo Valeros, former District Engineer, Las Piñas, Muntinlupa. Mga dati. Pwede pa nabulin. Kasi panahon nila nung ginawa yung mga projects. Baka nag-resign ang mga to. Almer Miranda,
District Engineer, Pampanga 1st District. Ito na. Gil Lorenzo, District Engineer, La Union. So mayroon ng Region 1. Region 1 ito. Lorenzo. Arturo Gonzales, District Engineer, Quezon City, 1st District. Gonzales? Yes. Johnny Protesta, District Engineer, Quezon City, 2nd District. Baka magprotesta yan. Ito, yung 10. Ito sila yung 10 bumubuo na nasa listahan ng mga DPWH Regional Directors and District Engineers na may show cause orders. Galing ng ano yan siguro, ICI. Sige. Oo. So sila po yon, kapaborito. Tignan natin sa mga ano yan mga nasa gobyerno. Oo, nasa DPWH. Sa mga contractors hindi pa nababanggit. Contractor. Sige. Wala pa yung mga contractors. Nalips-lips ko yung mic. Sige, contractor. Age. So, yun po ha, mga kapaborito ha, yung mga nasa listahan. Ngayon, ito mga kapaborito, mainit pa rin yung may balingaan di ombudsman si former ombudsman. Yung contractor, wala. Wala pa, hindi pa nabanggit. Sige, so far, yun ng mga DPWH officials, ng mga regional directors, at mga district engineers. Okay. Kaibigan ko, walang pangalan. Dahil awardee yun eh. Safe siya. Safe palaging may award yun eh. Morning, madam. Sige. Sino yun? Yung madam ko ay yung kaibigan kong district engineer. Madam yun eh, madam. Madam ba? Hindi ko nababanggitin. Pangasinan o somewhere in La Union? Region 1. Region 1. Okay, malawak ang Region 1. Mula Lawag. 4 yan. Oo, mula Bigan, Lawag, Bigan, La Union, to Pangasinan. Marami yan. Okay. Basta, madam. Ano yung alitan? Ito naman. Nagtatanong mga tao ngayon, sino ba dapat nating mas paniwalaan? Yung kasalukuyang ombudsman or yung dating ombudsman? Sino sa kanila ang mas may integridad? Dahil sa secret decision. Dahil sa secret decision. Sabi ng Liknaan Diary Umbali, ito comparison. Si Justice Samuel Martires, naging RTC judge. Naging Associate Justice ng Sandigang Bayan for 12 years. Naging Associate Justice of the Supreme Court. Naging Ombudsman. All this by his own merits, kahit galing sa mahirap na pamilya sa Samar na walang padrino. Parang labanan na ng integridad yan. Oo, kinukumpir na nila Pagkatao Si Boying Rimulya, si Kwandamat, politiko all his life. Either Congress or Governor. Tatay niya, Governor, mga kapatid, lahat nasa politika. Very political, nepo baby ang atake. So, kanino kayo maniniwala na pwedeng i-secret ang process ng ombudsman? Somebody who's been a quiet government worker in the justice system all his life, much respected by peers, tapos super Mama Mary devotee pa, or sa isang politiko. Wag nyo kaming uuwatin. Kung may uuwatin ba ulit paano may wuwat? Nayarin wuwutin. Ag nyo kami wuwutin. Luluwan. Parang ganun. Lante. Kanyan si Katutan, so comparison da kapaborito adya. Sino gumawa ng yan? Liknaan na yan. Yung liknaan nito, sino ba yung nagbasnaw ng liknaan niya to? Kifi Chu. Bali-bali nga ran tumat, Kifi Chu. Si Kato ang ibasnaw, nasatan, yaliknaan to. Comparison. Ang ipaway. Sino ang mas may integridad? Sino ang mas dapat paniwalaan? Parang ganon. Parang ganon. Yung taong gamay niya yung trabaho o yung nasa inyo na yan. Pero sa ikwantumat at sa atin ipakad at sa atin secret kapaborito AJ, then former Supreme Court Associate Justice Adolfo Ascuna, the term secret, particularly on Martires reversal of Villanueva's dismissal, would have to be defined. Dapat na defined. Dan ay paliwawata. If it is properly promulgated, although not announced in public,
it is still valid as long as it is attached to the rolyo. And the rolyo is open to the public. Nabanggit mo kasi yung reverse. So, pag nabanggit mo yung reverse, so therefore, mayroong desisyon na na-reverse. May desisyon. Ito nga yung desisyon ni Kwani. Morales. Carpio Morales. Yes, si Attorney yung desisyon, Morales. Parang convicted. Convicted. Pero na-reverse, noong nag-submit ng ebidensya ang partido ni Senador Villanueva na sinasabi nga nila na mali yung pangalan na nilagay, hindi siya yon, at yung party list hindi naman yung SIBAC na kinabibilangan. Iba. Buhay ata yun. So, buhay party. So, outrightly na-dismiss kasi sa mga errors na ganon. Pero yun yung sinasabing secret decision. Yun ang sinasabing secret decision ngayon. Martires. Yun ang sinasabing secret ngayon. So yun ang debatihan ngayon. Yes. Whether secret or not. Dahil wala namang, pero may record eh. Paano magiging secret? Kaya nga sabi ni former Justice Ascona, hindi naman ako, you define yung anong ibig sabihin ng secret. Di ba may patama dyan si Martires, hindi naman ako yung tipong palaging nagpapa-interview. Sige. Hanggang kailan matatapos yung bangayan na yan. Pero ang pinakakaabangan sa lahat, Kapabrito Ajay, yung November 3 ba yun or 10? Yung pagbabalik ni Senador Panfilo Lacson. Yung ano na naman, parang taasan noo ako doon, bumibilib ako doon. Pero yung wala may kwandad Pangasinan eh. Inlut damlag mula papawilan, parang gano'n. So, actually, medyo mababawasan ka ng ano doon. Actually, si Congressman, sino na yung nanay niya, senador, na artista? Ligarda. Hindi artista yun. Si newscaster. Newscaster, I should say. Sorry. Nasa ano natin, kabaro natin. Kabaro natin. Kasi kamakailan, Libeste. Libeste. Yon. Si Congressman Libeste, siya lang tanging miyembro ng House of Representatives, iwan ko kay Congressman Braga, na hindi niya inaprubahan yung budget. Meron siyang question. Anong budget? National? Yung 2026 national budget natin, meron siyang agam-agam. Ano kaya yung agam-agam na yan ni Congressman Libeste? Pakinggan na nga natin yung kanyang agam-agam sa pagkakapasa ng 2026 budget na yan. Ito po, nandito si Congressman Libeste. Madam Speaker, my vote is no and I would like to reserve my right to explain my vote. That is duly noted. Please proceed, Secretary General. Madam Speaker, una po sa lahat, nais kong i-recognize ang Committee on Appropriations sa paglalaan ng 255 billion pesos mula sa DPWH patungo sa mga programa ng kalusugan, edukasyon, agrikultura at iba pang sektor. Ngunit, ang natitirang 624 billion pesos ay maaari pa ring pagmulan ng korupsyon. Dahil kung babanggitin ko ang pahayag ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo, almost 100% ng mga billing sa DPWH sa buong bansa ay luto. Almost 100%. Pagkatapos ng lahat ng mga flood control hearings in aid of legislation, hindi natin dapat aprubahan ang parehong mga presyo sa mga proyekto ng DPWH. Kaya iminumungkahi kong ibaba ng 25% ang mga presyo ng DPWH upang mabawasan ang posibleng 150 billion pesos ng posibleng kickbacks. Mr. Speaker, I want to make this very clear. Ang DPWH ang nagtatakda ng mga presyo at sila rin ang nagsasagawa ng mga bidding. At kahit hindi kunit ng isang congressman ang kickback mula sa mga proyekto ng DPWH sa kanyang distrito, makukuha naman daw pa ng mga taga-DPWH ang kickback mula dito. Kaya itinutulak ko na ibaba ang presyo ng DPWH para wala nang makukuhang kickback ang DPWH.
The only thing necessary for evil to triumph is for good men to do nothing, dear colleagues. I believe that our distinguished colleagues here are good men. That many of us here want to end kickbacks in DPWH, but assume this is impossible. I am making this manifestation in hope that we can chip away at the perception of impossibility. Maaari nating wakasan ang kickbacks sa ilang distrito ng DPWH at balang araw sa buong DPWH. Distinguished colleagues, dagdag ko rin po dito na ang Region 4A ay halos 15% ng population at GDP ng buong bansa. Pero nakakakuha ng mahigit kumulang 10% lamang ng budget ng DPWH. Kaya dahil nandito po ako sa seksyon ng mga kinatawan ng Batangas, Cavite, Laguna, Quezon at Rizal, nakikiusap po ako na kung sa susunod na bersyon nitong panukalang budget ng 2026, may savings ang mga presyo ng DPWH, sana dagdagan naman ang share ng budget ng mga distrito ng Region 4A. Pangwakas, umaasa rin ako na hindi tutol ang mayorya na patuloy kong ipahayag ang aking pagtutol sa overpricing at mga kickbacks sa DPWH. Sana'y patuloy nating pahintulutan ang mga tinig sa Kongreso na manawagan ng tunay na pagbabago at pagwawakas ng kickback sa DPWH. To give credit to the Committee on Appropriations, the GAB was an improvement on the NEP. At umaasa po ako na ang GAA ay magiging improvement sa GAB. Maraming salamat po. Alikas naman kapaborito. Pero Ken, almost 100% ng mga bidding na nangyayari daw sa DPWH, luto na. Luto-luto la. Kanyan, ang gano agang mga wat na kickback si congressman, sa mga na kickback, may wadman. Walante. Pero at kusina. Hindi rin matatapos dun eh. Alisin mo yung budget para walang kickbackin. Hanggat may proyekto, may kickback. Yun. Di ililisan nila yung ito lang yung gagawin nating protekto na bawasan tayo eh. Baka mamaya masacrifice uli yung project eh. Hanggat may proyektong ginagawa, may kickback. Kaya nung dapat gawin, alisin yung mga nangingikback. Talagang bigyan ng ngipin. Yung batas. Talaga, yung batas. Na kung nagkasala, alis agad. Pwede nga pugot eh. Wag yung sa baba. Huwag apugot. Huwag apugot, kapaborito RJ. Yung pundo. Yung pundo. Brutal naman pagka-pugot. Oo naman. Pero, di ba, nagets mo yun? Yes. Basta't may pundo, may kickback. May kickback. Ngayon, alisin natin. Medyo ilisin natin. Kulangan natin. Babaan natin para walang makickback. Hindi ako naniniwala doon. Hanggat may pundo, may kickback. At hanggat may mga taong nasa isip nila ang kickback, hindi matatapos ang issue ng kickback. Yes, kaya para walang kickback, alisin yung mga nagki-kickback. Yon. Sitahin. Pero kung minsan yung sumisita, pagkapulakitan lang, tulasitaan. Yon. Nakatikim ng kickback. Nakatikim na. Pag nakatikim din sila ng kickback, titigil din sa pag-iingay. Sinipa ng pera eh. Diba? Sinipa ni Busan Lee. Nag-iingay. Tapos may kickback. Nabigyan ng kickback. Wag lang mag-ingay. Wala na. Bilib ako sa batang ito eh. Talagang nag-iingay eh. Di ba? Inanon niya yung sinauli. Oo. Di ba ito yung binigyan ng kaya nabulgar yung sino yun? Alcantara ba yun? Yung engineer, district engineer. Dahil ibinulgar niya eh. Di ba? Emilio na yon, sayang din yon. Oo. Ilang luluganan na yon. Pero no, sabi nito, bilib ako dito. Kay Lebeste. Anak ni Lorraine Ligarde yan. Oo. At least yan may prinsipyo. Yung batang yan. Kaya ilaloan mo, rarata niya walay prinsipyo. Darating ang panahon na pagka yan kakandidato sa mataas na posisyon, lalabas na yung mga demolition job. Ganon yun eh. Pag bumabango ka eh. Ganon ba yun? Wala ka mo ta. Istorya. Hanap mo na. Paano natin? Wala lare man susukisok. Pero hanggat malinis ka, nga pinanang dandutak mo. Oo. Magda ka na singubay mga. Yun. Pero pag may tinatago ka na naglilinis-linisan ka, ngayon singaw, subangat mo. Walang bangat na hindi sumisingaw. Of course. Totoo po yan.
Maaamoy Walang lihim na hindi nabubulgar. Maaamoy at maaamoy yan. Oh. Kaya wag tayong mahihilo at wag tayong basta-basta. Ay nako. May maniniwala. Masdan po natin at di ba? Talagang pag-aralan po natin ang ating mga desisyon. Ukol dito dahil makapaalula. Di ba? Sabi naman itong isa. Binanatan ni retired ombudsman Samuel Martires ang bagong ombudsman na si Boying Rimulya matapos nitong maglabas ng mga pahayag sa ilang press conference kaugnay sa issue sa 2019 reversal ng kaso ni Senador Joel Villanueva. Ang payo ko kay Ombudsman Rimulya, Quantonan Martires, kung nakikinig ka, magtrabaho ka, tigilan mo ang halos araw-araw na preskon. Biro mo, hindi mo alam anong proseso sa isang kaso, kaya kung minsan, nagmumukhang tanga yung ombudsman. Pero abogado mo, balat mo, si Boying. Oo, siyempre. Akuan no marlang mat yung abogado. Taduma may abogado labat, duma may marlang yung abogado. Walay marlang, tan walay makuyot. Ano marlang tan makuyot. Kano marlang, susari kuryente tayo, mambayar tayo. Ay, importante. Nagkalalo at sarian panaon. Tapian jaruntan at antay kasi sa isa kay electric cooperative. Mga saliwmat ira na serbisyo na National Grid Corporation. Arami mangilala ko na energy. Mga ira di man tapian walay i-supply da iraran cooperative at saray consumers. No natano agtayo may panpulangan so panbayar. Saray nakukonsumo tayo nabibitin mo sa budget. Hindi lang bilyon din yan. Kanyan importante. We also have to do our part. Bayaran tira may obligasyon tayo. Kasi katutan actually sa appeal. Pero say pamalabas na undas, nakahanda na rin po ang Sinpelco para umalalay sa mga tao, lalong-lalo na sa pagpunta sa mga sementeryo. Paano yung kanilang pag-alalay? Siyempre, pagbibigay ng enerhiya. Pakinggan po natin at panoorin po natin si Engineer Corpus, General Manager ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Engineer, good morning po at magandang umaga po sa inyo. Engineer, ano pong preparations malapit na pong undas? Ano pong preparations po ng ating tanggapan sa Sinpelco? Bilang pag-aala po ay kinikikin natin yung mga linya natin o mga distribution system natin malapit sa mga sementeryo kasi dito nakatuon yung atensyon ng mga tao para kung ngayon para mga mundas na-activate din natin yung ating mga emergency response team na in case na magkaroon ng mga area sa ating mga system, sa mga distribution system, mga linya, immediately meron tayong may deploy. Bukod doon sa 24/7 maintenance crew natin sa bawat bayan, bawat area offices natin, ay meron tayong mga special team from main office na buuin para mag-monitor ng power situation natin at immediately kung may mga immediate response na kailangan ay makakapag-deploy tayo ng manpower at saka equipment. So kahit nasa undas tayo, sir, kahit nakapakasyon ng iba, tayo po ay naka-duty pa rin. Opo, actually yan po yung kaibahan ng ating yung nature ng ating operation na kung saan masarap magpahinga or magpapabanding sa ating mga relatives ay kailangan naman nating patayan yung ating mga facilities dahil hindi natin masasabi anytime may mga kailangan natin aksyonan. So yung mga manpower natin, particularly mga technical, mga skill worker natin ay on-call yan anytime pwede natin tawagin
para immediately makapag-deploy tayo ng manpower kung saan magkakaroon. So, tawag nito, sir, ay inaasahan din natin, sir, naman, baka tumaas din ang konsumo dyan kasi siyempre may mag-iilaw sa mga kampusan to. Opo, inaasahan po natin yan na tataas yung demand. Hindi naman kasi highly commercialized yung area natin o industrialized. Pero yung pag mga holidays kasi yung ganyan, napabawasan yung demand ng mga malalaking factories o companies na nagkakaroon ng holidays. Pero sa atin is more on residential, more on rural areas tayo. So, ibig sabihin, hindi masyadong magkakaroon ng effect yung holiday pagkos ito ay papapaan hindi pa rin ba namomonitor na rin ba na siyempre malapit na rin ang Christmas, marami na rin naglalagay ng mga Christmas lights. I think this is an additional one sa one. Yes, opo. Kailangan na po ngayon kung makikita natin halos lahat ng mga Christmas decor na kuryente ay mga LED yan. So, hindi naman nagkaroon ka taas yung consumption kumpara sa mga conventional Christmas lights before na mga bulb na ginagamit. So, meron sa more on LED, yun yung mga solar powered pa. So, lalo na ngayon, itong panahon nito, kahit paano, medyo lumalag na rin yung ating klima dahil sa amihan. So, nagkukumpensate yung additional load natin sa mga Christmas decors doon sa pagbaba ng demand natin dahil sa medyo malamig na panahon. Yes, sir. Panawagan natin sa ating mga member consumer, lalo na yung pagbabayan tayo palagi po namin pinapaaral sa ating mga consumer owners ng Sintelco na sana balihin natin magbayad ng tayo para maiwasan na magkaroon ng accumulation ng ating bills at mas mahirap nating bayaran. Actually, based sa mga nakatatapos sa consumers, sa current bill po natin, meron tayong 9 months, 9 days na grace period. After that, after na matanggap natin yung notice, yung statement of account, yung tinatawag, sales invoice, yung binibigay natin sa ating mga consumers. So, after 9 days, ay considered binibigay na yung bill. At maaari tayong issue ng notice of disconnection at within 14 hours or 2 days na hindi natin na-settle o makipag-coordinate sa ating opisina ay maaari natin na tayong tumulan in time. So, para maiwasan po yung inconvenience ng pagkakaputol ng television ng kuryente, sana ay balikin natin yung bayad practice natin magbayad ng tayo sa ating mga obligation. Hindi lang sa electricity, sa communications, sa water bills, kasi lahat naman po tayo ay meron din mga financial obligations na kailangan natin punan buwan-buwan para hindi rin makakumili. Mas lalo mahirapan natin bayaran malaki na. Katutan at ating tanagagi kanyan ta pinag-umbalag mo sa utang na kooperatiba mambayar timot ay manlabas sa encouragement tayo. Kapulabalat sa malami oras sa ating tanagagi. Ang tabayanan susunod kagad ang number 1 kapaborito Joy Baby. Akalabakan tabi lalangulan Diknay Valley sa rin magteryuran kapaborito. Amigo yo, RJ Beray Jimenez at your service always. Tanda sa magterlingkor magteryan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabe team at technical side the only one sa Alan Lunagad Poson and Madam Charis Engineer Nixon Dakal.
Siya po bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop music station ng Pangasinan, ang DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, San Joseph